sabi? Tapos sabi niya, ay, papatato ako, artist ka, di ba? Artist ka eh. Artist ka eh. Uy, ganun eh. Artist ka, di ba? Oo. Tatuan mo na ako. Tatuan mo ako. Kaya mo lahat. Oo, kaya ko lahat. Gawin mo yung dragon. Yung may cloud na dark. May thunder. Yung break, tapos yung break to black ha. Saka yung pakpak. Yung pakpak niya, matindi parang, kala mo siya parang bat. Nakapagaspas! Nakapagaspas! Parang yung Nakapagaspas! Yung bat niya Yan. parang pag Talagang- yung ganon daw. Ganon. Oh, sige, simulan mo na. Simulan pa. Babayaran kita. Magkano? Kahit anong presyo. Ayan na. Para pa-shot. Ganyan lang. Ganun pa daw. Sa bago. Go! Nasaan ka na? Saan ka na, pare? Saan ka na? Lining pa lang, bro. Lining pa lang. Pwede, tanggalin mo muna yung ulap. Tanggalin mo. Ha? Ayos yan. Parang focus tayo sa Dragon! dragon lang. Dragon lang. Pare, saan ka na? Lining pa lang ng kuko eh. Tanggalin mo na yung pakpak. Parang saan ka na ba? Kuko pa lang, pre, kuko. Sige, yan na lang. Tama na. Tama na. Anong title? Tanggalin mo na lang ang title. Sige. Tama na. Ayan. Ano na? Ang totoo. Pati yung salamin, bro. Ano yan? Ano basa dyan? Kuko ng dragon. Putang ina, bakit yan? Putang, hindi mo ba kaya? Lining lang. Kuko daw ng dragon. Sinulatan talaga, kuko ng dragon. Kasi kuko lang eh. Natira eh. Lining pa lang siya ng kuko. Naangal na. Sinishade niya pa lang yung paganyan. Yung mga kidlat. Yung mga Ang dragon may 4 finger. Oo. 4. Ngayon, trinila lang. Ano na? Yung pala, ano pala? Yun, kuko pa lang, isa pa lang piraso. Hindi na kinaya. Nag-gray to black pa lang siya. Sinulat na lang, kuko ng dragon. Dragon kong omoso. Siguradong lambo. Tepo, gago.